back to my channel. Ako nga pala si Buzolanong Hobbyist. Ang content ko ngayon ay babaklasin ko lang itong Dremel model 2200 VersaFlame. So ito ay isang blowtorch. So siya, compact. So hindi nakasama yung butane canister kasi refillable siya dito. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag disassemble. So titingnan natin yung mga parts sa loob nito. So for future purposes, kung magkakaroon siya ng problema, so meron na tayong reference. So stay tuned at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa channel na to and hit the notification bell for more updated videos.
Ayan guys, naipikita ko na sa inyo kung paano mag-disassemble, mag-teardown. So at binalik ulit natin yung mga parts, tinest natin. So far okay naman siya. At kung nagustuhan niyo yung video na to, ay pindot lang yung like button. And if you want to comment, just comment down below. And for any questions and suggestions and improvements. So until next time, and thank you for watching.